And now, live from the Christian Bible Baptist Church studio, your favorite noontime show, The Baptist Lunch, hosted by Pastor Gil Lorena. All right, isa po maganda, magandang, maganda, maganda, magandang, magandang tanghali po sa ating lahat, Church. North, South, East, West Company. Maganda, maganda, magandang hapon po sa inyong lahat. At sa ating pong buting Pastor, Pastor Hilo Rena. Isa pong mapagpalang uh, tanghali po sa inyo at muli Church, salamat po na tayo po ay muli pong nagkasama-sama uh, on your favorite uh, noontime show, The Baptist Lunch. At salamat na muli po ay uh, tayo po ay meron pong uh, pagkakataon na muli pong uh, matuto sa saritan ng Diyos, especially po sa mga katatayan. Ngayon po ay Friday, special uh, episode po for the fathers and I do believe na ang bawat katatayan po ay excited na po na muli pong mapaalalanan from the Word of God, muli pong matuto from the Word of God, muli pong makatanggap ng instruction from the Word of God. Kasama ko po dito ngayon si Sir Chris. Sir Chris, magandang tanghali po sa inyo sir. Amen. Amen. Magandang-magandang tanghali po muli sa ating pong lahat church at uh, magandang uh, tanghali po sa lahat ng ating po mga taga-subaybay. Ang uh, tanghali pong ito uh, nationwide and worldwide na nakatune in po ngayon sa ating pong programa kaya sa lahat ng CSI family fathers and husbands ay, uh, tune in na po tayo. This is uh, our episode our time na tayo po ay uh, mag-usap-usap para sa ating patuloy na paglago po sa ating po nga pananampalataya at sa ating pong pamilya. Kaya sa lahat po ng mga fathers ng West Bank family, magandang-magandang tanghali po sa inyo dyan. At tayo po ay mag-tune in na po sa oras nito at sa aking area leader, kay Sir Noel. Sir, magandang tanghali po sa inyo at ang ating mahalang pastor at sa lahat ng mga fathers na nandyan po sa Ramos Tarlac. Magandang tanghali po sa ating lahat, Sir. Amen. Thank you po, uh, Sir Chris. By the way po, kami po ay uh, nagpapasalamat na kay uh, Sir Jao of course, ganun din po kay Sir Noel, kay Sir uh, Rudy for allowing us to be a part of this program. In their absence, mga kapatid, ay salamat po na kami po inapagkatiwalaan po, and me and Sir Chris po na maging blessing po o pagpapala po mga kapatid, sa programa pong ito, lalong-lalo na po pagdating sa katatayan. Eh, mga kapatid, eh, kailan lang kami nakasal ni Sir Chris? Ay, <laughs> <Oy>, tayo, hindi tayo kinakasal. Ay, hindi wala kami kinakasal. <laughs> <laughs> okay, mga kumbaga sabihin na natin mga baguhang tatay. At, uh, at uh, of course, sila, sila Sir Jao, ay, mga po natin, kumbaga sabi natin eh, mga veterano na pagdating sa paunguna sa family. Pero salamat, ito po ay isang napakalaking pribileyo po sa amin na mapagkatiwalaan po na makapagsalita uh, patungkol na po, lalong-lalo na pagdating po sa, sa, sa leadership po. At uh, ngayon po mga kapatid, ang ating uh, pag-usapan ay it's all about the importance of faith mga kapatid. Pagdating po sa pangunguna, Uh, sa family, bilang isang tatay, bilang isang uh, uh, tinagurean o tinalaga ng Diyos sa leader po ng uh, tahanan, gaano kahalaga na tayo po ay lumago sa ating pananampalataya. Nakanya po, alam nyo po, kasi pag uh, pinag-usapan na kasi pag, uh, pag pinag-usapan na ang paglilid sa family, hindi ito isang birong bagay eh. Hindi ito, hindi hindi, hindi ko yung dating binatil na wala kang ibang iniisip, kundi sarili mo at kung paano ka mamiririsho sa iyong mga magulang. Ikaiba kasi ito mga kapatid eh. Ang iisipin mo ngayon kung paano mo ililid ang iyong family. At gano'n nga po ba kahalaga na ang isang tatay bilang leader ng tahanan ay lumago sa pananampalataya. At yan po ang ating uh, pagbubulay-bulayan mga kapatid sa tanghali pong ito. At ako'y naniniwala na ang bawat isa po sa atin, lalong-lalo na po sa mga kapwa ko, katatayan mga kapatid, ay nangangailangan ng garitong aralin at uh, upang patuloy po na hindi po tayo malihis sa nais po ng Diyos na mangyari po sa atin pong family. At uh, atin pong uh, i-request na pangunahan tayo ni Sir Chris uh, pagdating sa aralin kung paano mapapatatag mga kapatid ang ating pananampalataya, at kung gaano ito kahalaga bilang isang leader po ng tahanan Sir Chris. Sa yes, uh, maraming salamat po muli at uh, again sa ating mahal na pastor at sa mga host po dito main host ng ating pong uh, programa So this is the first time, no? First time ko po din magsalita po dito sa episode ng mga tatay. At habiyahin ng Panginoon sa mga mothers ay ra uh, pagkatiwalaan din maging angkor po doon. Amen. Pero ah uh, katulad nga sabi ni Sarge, uh, iba po, iba po yung uh, usapin at ang uh, ng Panginoon kapag tatay na po ang right. pinag-usapan. Sa na tayo, uh, tandaan po natin mga kapatid, tayo po yung uh, kinumand ng Panginoon at binigyan ng authority at responsibility to lead our family. Amen. So katulad ng sabi ng si Sir RJ, so kami po ay mga uh, bagong uh, pamilya, bagong tatay uh, na umusbong po sa ating pong gawa, sa simbahan ito. So kami po uh, ang aking asawa si Ma'am Ruthlyn, ay 3 uh, years. 3 years na po kami. At uh, by next year, magpo-four years kayo, sir. Oh. Kakawan pa lang, di ba? <laughs> kakawan pa lang, Kakakawan sir. Kakawan pa lang nila. Kaya nga, uh, kung uh, ating pong titignan yung haba at pa, uh, tagal sa pagpapamilya, ay uh, hindi pa po kami gano'n ka o well-experienced sa bagay po na yon Pero salamat sa Diyos na ang sa salita po ng Diyos ay nagtuturo po sa atin at naggagabay na po sa atin at nagbibigay sa atin kung paano po natin pangungunahan ng ating pampamilya. Kaya nga isa sa importanteng bagay sa bawat isa po sa atin, ay eh nakita ko na si Sir Noel ngayon na nagwapap-up po dyan sa ating FB Live. Magandang tanghali, Sir Noel. na Ang patungkol sa kahalagahan Importance kung paano natin lalong pagpatibayin pa ang ating pong pananampalataya. So very familiar po sa atin ang talata dito po sa Book of Hebrews chapter 11 na tinatawag po natin na uh, faith chapter na kung saan uh, mula doon sa sa mga prominent men sa Old Testament and women na kung paano po nila pinan, uh, pinanindigan at pan, nanatiling matatag sa kanilang pananampalataya ay siya rin pong bagay na nais po namin ipahagi po sa atin, lalo na sa mga fathers and husbands po la At maging sa mga team prep na nagpaplano ng magpamilya. papasok sa pagpapamilya, pagiging tatay. So napakahalaga at isa sa importanteng bagay na kailangan po muna natin ma-establish, mapalakas, mapatibay ay yung ating pong pananampalataya. Kasi kung uh, young people pa lang tayo ay hindi na hindi natin maayos ang ating relasyon sa Diyos, ang ating pananampalataya sa Diyos, sigurado po mahihirapan kayo pag pumasok na kayo sa pagpapamilya. So sa amin pong uh, sa akin pamilya ay sabihayin ng Panginoon ang naging pundasyon ng aking pagpapamilya at hanggang ngayon sa pagpapatuloy ko sa aking paglilid sa aking family ay walang ibagunti yung salita ng Diyos. Amen. Kaya nga in order na may strengthen yung ating pananampalataya ay kailangan nating ma-develop lalo at mapagpatibay pa yung ating pong uh, pagsunod at pagtitiwala sa Diyos at sa Kanyang salita. Kaya nga dito sabi po ng Biblia, faith is the substance Now faith is the substance of things hoped for the evidence of things not seen. And sabi na bibo sa verse number four by it the elders obtain a good report. Through faith we understand that we were, the, that the world were framed by the word of God. You see? So dyan pala po makita po natin na uh, ang Biblia nagsasabi na po natin sa atin doon pa sa book of Romans na ang ating pananampalataya ay nagsimula sa ating pakikinig. Amen. Pakikinig ng alin? Pakikinig ng salita ng Diyos. Therefore, kung gusto natin at nais nating lumago yung ating pananampalataya, kailangan lumago tayo sa pagkakilala sa Panginoon at sa Kanyang salita. Kasi ang salita ng Diyos ang, ang panimula ng ating pananampalataya, kaya nga dapat na lumago at tumibay tayo sa ating pong pagkakilala sa Diyos through His Word. Sapagkat malinaw po yan, nasabi po ng Biblia that the world were framed by the word of God. So that things which are seen were not made of things which do appear. Kaya nga po sa bawat sa sa atin, ako Sir RJ, bilang isang nga uh, tatay, at sa'yo, uh, husband, pala, kasi wala at prayerfully. No. Amen. <laughs> okay, kaya nga sa atin po bilang mga husband, mga tatay ay napakahalaga po ito lalo na sa atin. Usapin po ito ng mga Kristiyanong katatayan. At kung may nakikinig man po sa atin na hindi pa sila ligtas ay manapakahalaga na una na mapakinggan ninyo at matutunan ninyo ang paraan kung paano po natin matiyak ang kaligtasan. Kasi from there, da da the, uh, the assurance of our salvation ay magsisimula rin po yung ating tamang pananampalataya sa Diyos. Kaya nga po dito makita po natin mga kapatid na pagdating sa pagpapatibay uh, ng ating pananampalataya when we say we uh, we must to strengthen thy faith ay kailangan po natin i-increase yung ating ability sa pagtitiwala at pagsunod sa salita ng Diyos. Amen. Maraming pagkakataon at ako po bilang isang uh, manggagawa din ng Panginoon ay uh, uh, marami po akong na-experience at nakita ng na mga uh, instances, pangyayari sa, sa tahanan, sa, sa area na kung saan ay kapag ang tatay ang siyang pangunahin na kulang at hindi malago sa salita ng Diyos ay malaki po talagang problema. At mayroon po talagang problema ang mangyayari sa loob ng tahanan na kung saan ay magre o ang magiging dulo nito ay pagkawatak-watak at paghiwalay ng pamilya. Kaya nga kung tayo bilang isang anak ng Diyos ay uh, puspos tayo ng salita ng Diyos, tinatanggap natin at ina-apply natin ang kanyang salita, hindi po magkakaroon ng problema sa loob ng tahanan. Kasi Amen. bakit? Tandaan po natin that the family ay, ay, ay binibin-establish po yan ng Panginoon. At ang Panginoon ay nag-iwan ng kanyang salita kung paano panatilihing malakas at matibay ang pamilya. Therefore, kapag ang isang pamilya, ang tatay ng tahanan, ay hindi mag sa salita ng Diyos, ay sigurado po hindi po yan mai-establish ng maayos ang pamilya. Lagi po yan may kaguluhan. Lagi po yan mayroong pong hindi pagkakaunawaan. Kaya nga dito makita po natin, may mga ilang bagay po ako na nais po nga uh, ibahagi po sa bawat isa po sa atin kung paano po natin uh, palalong pagtitibayin pa yung ating pananampalataya. Nakatulad po dyan ng mga ilang tao na nais ko pong bagitin po sa inyo na, na sinabi po dyan ng Biblia, they have a good, obtain a good report. But hindi po nila natanggap yung promise ng Panginoon. Sa atin mga tatay, I believe you will agree with me na tayo po ay mayroon po tayong pangarap sa ating pamilya. That's right. Sa ating mga anak, gusto natin na maging successful sila, maabot nilang ganito, maabot nilang ganyan, na balang araw ay makaya nilang tumayo sa sarili nilang paa at magagawa na rin nilang mag-establish ng family. Yes, napakaganda po yan na may, may, mayroong tatay na may plano sa kanyang pamilya. Pero wag po nating kakalimutan at tatanggalin sa plano po natin, ang Diyos at ang kanyang Amen. salita. Kasi bakit? Sabi ko nga kanina, ang Diyos ang nag-establish ng family at ang Diyos ang nag-provide ng pangangailangan ng pamilya. Kaya, ibig sabihin, even sa plano natin para sa ating pamilya, napaka-importante na kasama ang Diyos. Isa nga po sa mga naging uh, preaching po ng ating mahala pastor, way back na karaang taong 2023, ay binahagi niya po sa atin kung paano po natin ma-develop ang ating pong spiritual uh, strength na kung saan isa na sa mga nabanggit niya na tayo lahat bilang isang tao o bilang isang Kristiyano so tayo po dapat ang siyang sumunod at sundin ang plano ng Diyos at hindi yung Diyos ang sumunod sa plano natin Amen. Bakit po kasi kapag ang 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 uh, uh, ang Diyos ang pinasunod po natin sa ating plano, ibig sabihin tinatanggal natin sa equation ng salita ng Diyos. Tinatanggal natin ang presensya ng Diyos sa ating pamilya. Kasi bakit sarili na natin yung yung sinusunod natin eh. Pero hindi po. Yamang tayo lahat ay nilikha at galing sa Diyos. Dapat po na tayo ay sumunod doon sa plano ng Diyos sa ating buhay. So iba sa mga fathers po ngayon na sumusubaybay po sa atin, ay may mga anak kayo na nasa Summer Balikatan. Salamat sa Panginoon na inyo po silang pinus, inyo po silang ah, talagang ah, pinursigin na umaten at mag-join sa Summer Balikatan. Bakit? Kasi nandoon yung training na kung saan hindi lamang sila matututo ng salita na Diyos kunti matuturuan sila ng tamang disiplina. Amen. The military itself na sila tawag po dyan, binanggit po dito na seryo na hindi po yan patungkol sa paghawak ng berel, pagputok ng baluti, disiplina. Okay? Kung paano po matutulungan ma uh, ang inyong mga anak na magkaroon ng tamang disiplina, tamang programa at tamang sistema sa kanilang buhay with the word of god na siyang dapat na maging gabay nila at pamantayan nila sa bawat uh, programa nila sa kanilang buhay. Kaya nga yan din po ang naging foundation ko sa so, anong ako po ay nakarating po dito sa simbahan. So, ako po ay nakarating dito way back 2010. 2010 po yon, August na after po yun ng Men for Christ, ako po nakarating po dito sa church. At alam ko, mas nauna sa akin si Sir RG. Uh, pero nag -full time ko sa 2011 20, na, di ba? 12. Kasi nagkasabay kami, nag-ara sa Bible School. Uh, at mista po kami. <laughs> <laughs> mista po kaming dalawa. Ano po? Kaya nga, mula po doon, ako personally, mayroon po akong sariling plano sa aking buhay. Mula nung ako po ay nag-graduate ng college, lumuwas ng Maynila, at nagpaalam sa akin magulang na ganito ang plano ko, ganito ang gagawin ko hanggang sa pag, kapag establish ako ng family at babalik ako sa probinsya para tulungan at isama ang aking pamilya kung saan ako ilalagay ng Panginoon. Pero that time, wala pa po akong salita ng Diyos niyan. Wala pa akong uh, matibay na, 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 foundation sa aking, uh, aking buhay. Kaya nga nung pagpunta ko dito sa Manila, hindi po yun nangyari. Bagkos, ay na uh, na-involve ako sa mga uh, iba't ibang uh, vices, kasalanan sa makatuwid. Na siya pong dahilan na ang aking kapatid, shout out sa aking kapatid na nasend, ko sila ng link uh, kay na sana makapanood sila. Sa aking kapatid na sinusundan ko ay uh, ay naawa sa akin at namu-problema sa akin kung paano niya ko tanggalin sa ganung kalagayan. Kasi uh, talagang nandoon na na, natutunan ko na at napapamahal na ako sa mga bisyo. Kaya nga sabi ng akin kapatid sige, ah, uh, wag ka nang magpatuloy dito sa isang trabaho na ina na pinapasukan mo, gusto mo ba magsundalo? Yan ang unang hakbang na ginamit nila sa akin. Gusto mo ba magsundalo? Mayroon akong kapatiran doon sa Tagig na siyang uh, magtuturo at tutulong sa kung paano ka papasok sa sundalo. Eh di siyempre ako naman ay atleta at uh, sanay ako sa ganyan mga uh, ro, ano, uh, mahirap na mga trabaho at training. Kaya sabi ko, sige, sige, subukan ko nga. Kaya umatin po, pinakilala po ako kay na Pastor Lope at the rest of the fathers ng Mandaluyong. Kaya shout out mo sa lahat ng mga fathers po dyan sa Mandaluyong. Andiyan po, Sir Cesar, nakita ko po ngayon. Na, na, na sila po ang naging daan at ginamit ng para makarating ako dito sa church. Amen. So walang foundation, wala pong salita ng Diyos, wala pong uh, tamang perception pagdating sa tinatawag nating pananampalataya. Pero the, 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 the time na ako po ay nag-decide na mag-stay rito to be a striker. Kaya mga striker po kami dito sa simbahan, way back 2010 at uh, biyaya ng Panginoon, at uh, katulad ni Sir Arjun na madalas siyang testimony, ginamit si Ma'am para sa kanya. Katulad ni si Ma'am di po ang lagi kong naririnig Nasabi niya, alam mo, uh, Sir Chris, hindi ka, uh, naniniwala ko na hindi ka lang magiging sundalo. Wow, ng, amen. Gubyano, magiging sundalo ka ng Panginoon balang araw. So yan ang lagi niya binamakit, magiging sundalo ka ng Panginoon. Sabi ko, ay, pag sundalo ako ng, ng, ng gobyerno, magigisundalo din ako ng Panginoon. Bakit Kristiyano ako eh. Pero hindi ko po yan uh, uh, tinex uh, seriously sa aking buhay pero nung tumagal po ko dito sa tuloy-tuloy na siyang sinasabi ng Biblia tuloy-tuloy na pakikinig ng salita ng Diyos na develop po ang aking pananampalataya. At nagkaroon ako ng tamang kaisipan at tamang pananaw na kapag dumating sa aking buhay na ako ay magpapamilya Magpa magkukuha ako na mapapangasawa na sa loob ng simbahan naglilingkod at lalong higit sa lahat hindi ako ma i maipapalayo at mailalayo sa gawain ng Panginoon at salamat sa Panginoon bago man ako nakapag-asawa ay muli ako kinausap ng Panginoon at ngayon ay uh, at ako po ay nagsuko ng buhay sa Panginoon wow kung Saan, after po yan ng uh, oh before ng graduation ko sa Bible school ay yun po yung aking kinumpet sa Panginoon na kapag dumating ang aking birthday at God ay uh, seriously na talagang tinatago ako sa gawain ng Panginoon then mag-full time ako. And, at yun nga ay uh, tumugon tumugo ng Panginoon. Kaya nga dito, isa sa naging foundation ko po dito ay talagang yung pagtitiwala sa Panginoon na kapag ikaw ay lumapit sa Diyos, ipinagpray mo sa Panginoon, panghawakan mo at maniwala ka na yan ay bibigay sa iyo ng Diyos. Pero hindi lang basta na ipagpremo na Panginoon, gusto kong magkaroon ng magandang buhay, ng magandang pamilya, at, so, at tapos na yon. Hindi po ganun. Dapat mong trabahuin. Dapat mong i-work out para yung bagay na yan, yung possibilities na yan, ay mangyari nga sa, ating, sa, sa, sa buhay po natin. Kaya nga, sa atin ngayon, mga fathers, mga husbands, may iba sa mga tatay ngayon na nakatsunin po sa atin ngayon, ay, ay uh, hindi o oh, wala pa talaga sa plano na magpamilya. Pero dahil lang sa kapusukan ng sanlibutan ito, ngayon tatay ka na. <laughs> Ay, at uh, at ganun pa man, salamat pa rin na mayroon ka pa rin church, mayroon ka pa rin pastor, mayroon ka pa rin salita na just na napapakinggan. Therefore, hindi pa naman huli ang lahat para maayos mo at ma-establish mo ng maayos ang iyong family. Just First bilang husband bilang tatay start to establish to strengthen your faith sa Panginoon by developing your ability to trust and obey God Amen. Obey, uh, obey the word of God I mean. Ano po nakasapakat yan lang po at uh, naniniwala po ko na yan po ang magpapatibay at magpapalago po sa ating uh, buhay at sa ating pong pamilya. Kasi kapag ang tatay ay malago at lumalago sa Panginoon sa salita ng Diyos, ay sigurado rin po na ang kanyang pamilya ay lalago. It is given po kasi sabi po ng Biblia, sa, sa tatay po ibinigay ang kuman, sa tatay po ibinigay ang pangako na i ng Panginoon ang pamilya kapag ang tatay ay uh, na-please niya ang Panginoon. Kaya, para kaya makita po natin diyan, isa po diyan sa bagay na, ma, na makita po natin si si Enoch, nasabi po diyan ng Biblia, by faith Enoch ay hindi po dumanas na kamatayan, hindi po siya uh, uh, namatay bagos siya po ay kinuha ng Panginoon he translated, at ang sabi ng Biblia, na Biblia paano siya na translate ng Panginoon kinuha ng Panginoon at hindi dumanas na kamatayan because he, his testimony that he please God Amen. Kaya nga napakalinaw po yan that without faith, it is impossible to please God. Yan po sinabi po ng Biblia dyan sa verse number 6. Kaya nga po napakahalaga po yan sa bawat isa po sa atin. Fathers na sumusubaybay po sa atin sa oras po na ito, napakahalaga na lalo po nating pagtibayin ang ating pagkakilala sa Diyos at pagsunod sa salita ng Diyos, upang tumibay tayo at lumago tayo sa ating pananampalataya. Kasi napaka imposible na lalago ang isang Kristiyano without the word of God. Napaka -so imposible na lalago ang pananampalataya ng isang Kristiyano kung wala siyang napapakinggan at sinusunod na salita ng Diyos. Yeah, Kaya nga 'yan po ang napakahalagang bagay po dyan sa ating pong pinag-uusapan dito. At syempre, ito po, nagsasalita po ako sa inyo bilang tatay. At uh, by the grace of God, by this October, ay magkakaroon na ako ng dalawang wow, anak. Wow, amen. At uh, sumusunod yata talaga ako sa Kaiser Noel. Nababae yata yung pangalawa ko. Okay. Nakukutuban mo na. uh, uh, kaya, uh, kaya sabi ko, gano'n pa man, ay na dapat nandoon pa rin. Kung uh, paano natin ngayon ililid yung ating family. So kailangan, fathers, husbands, ay pagtibayin natin at palakasin natin ang ating pananampalataya sa Panginoon upang mailid natin ng tama ang ating pamilya sa kalooban po ng Panginoon. Amen. At syempre, sabi ko nga, ito po ay nasalita bilang tatay at bilang husband naman. Ito po si Sir RG para po sa atin. Amen. Magandang uh, hapon po sa ating lahat. Maraming maraming salamat po, Sir Chris, sa inyo pong uh, binahagi po sa amin. At alam niyo po, ang pinag-uusapan po natin dito ay gaano kaimportante ang pananampalataya sa isang tatay na merong uh, merong ano, merong nililid na family. At unang-una po mga kapatid, dapat maunawaan po natin, dapat po na maunawaan po natin na ang ating family, kung ikaw man ay tatay, ay uh, merong family pinagkatiwala sa iyo. Pero tandaan mo, pinagkatiwala lang yan sa iyo ng Panginoon. Pero ang meron pa rin, pagmamayari, oo, nagmamayari pa rin sa iyong family, sa iyong asawa, sa iyong anak, walang iba kundi ang Diyos. Nakanya po, sa kadayla ng it is God who created them. At mismong ikaw, ang just only may ka sa iyo. At ikaw ay pinagkatiwalaan ng Diyos sa iyong anak at uh, sa iyong mga anak at baging sa iyong asawa. At dito po papasok, mga kapatid, ang kahalagahan po talaga ng pananampalataya. Nakanya po, at dito papasok ang kahalagahan ng pananampalataya, mga kapatid. Sa kadela ng without faith, kung hindi ka magtitiwala sa Diyos, paano mo, mga kapatid, i-handle o i ang iyong family? Kung iyo mang i ang iyong family, apart from the will of God, mga kapatid, na wala sa eksena ang Diyos, ang tanong, gaano kasigurado na may ililid mo ng maayos ang inyong family, yamang hindi naman ikaw ang lumika sa kanila. At hindi naman ikaw ang nakakaalam kung paano sila magiging maayos. Sa kadayla ng hindi naman ikaw ang nag-institute, hindi naman ikaw ang nag-establish ng family. It is God who established the family. At ang Diyos lamang ang nakakaalam kung paano ang pamilya ay totoong magiging maayos na pamilya. Nakuha niyo po, kaya pag ikaw tinanggal mo sa eksena ang Diyos, parang tanda mo tinatanggalan mo ng karapatan ang Diyos ay iyong family. Alam niyo po ba yun? Na pag tinanggal nyo o ikaw ay hindi na nanampalataya sa Diyos, tinanggal mo sa eksena ang Diyos, mga kapatid, parang tinatanggalan mo ng uh, tinatanggalan tinatanggalan mo ng uh, ng impluwensya, tinatanggalan mo ng responsibilidad ang Panginoon sa iyong family. Tandaan niyo po, sa mga tatay, ang totoong may responsibility pa rin sa ating family ay ang Diyos. Okay, niyo po, siya ang responsible sa ating family. Nakaño okay, po, ang walang ibang responsible kundi ang Diyos. Okay? At magagampanan ng Diyos ang kanyang responsibility sa ating family through us bilang father, bilang leader of the home. Ikaw ang gagamitin ng Diyos. Hindi mapapangalagaan ng Diyos directly ang iyong family, but through you as a leader of the home of the family makapatid. Ikaw ang gagamitin ng Diyos upang magampanan ng Diyos ang kanyang responsibility sa iyong family, sa iyong anak at sa iyong asawa. Nakanya po, ikaw ang gagamitin ng Diyos. Ibig sabihin, ikaw ay instrumento lamang. Dapat naunawaan ng bawat family na tayo po ay instrumento lamang ng Diyos upang mapangalagaan ng ating anak. Upang maserve ang purpose ng Diyos sa ating anak. Upang maserve ang purpose ng Diyos sa ating asawa. Gagamitin lamang tayo. Nakanya po, kaya kung aalisin natin sa eksena ang Diyos, tinatanggalan natin ang responsibility ang Diyos. Ako yun po, tinatanggalin natin para natin sinasabing kaya ko na to. Paano mong kaya? Hindi naman ikaw ang nag-establish ng family. Kaya it is very important na talagang lumago ang ating pananampalataya sa Diyos. Na ako po, to be strong in our faith, mga kapatid, is to be strong in the Lord. The more na ikaw ay nagiging, na, nagiging, na, nagiging, lumalago ang iyong pananampalataya sa Diyos, mga kapatid, lumalago ang pagkapit mo sa Diyos. Nakuha po? At pagdating sa paglilid ng family, sabi ko nga, hindi to biro. Hindi mo yung kaya. Nakuha po? You cannot lead. You are not able to lead your family alone without the help of God. Kailangan mo talaga ng Diyos. Siya nakakalam. alam niyo po, maraming leader ng tahanan ngayon. Uh, isama na natin, hindi lang unbeliever, even believer, mga kapatid, na tinatanggal sa eksena ang Diyos. Mas nagtitiwala sa kanyang sarili. May pera lang, parang kaya niya ng ilid ang kanyang family. Nagkaroon lang na magandang trabaho, parang kaya niya ng kanyang family. Mga kapatid, napakaraming pamilya ang sira sa kadayla ng merong leader ng tahanan na umasa sa pera, umasa sa trabaho, sa possession, position, pero hindi umasa sa Diyos. Right. Kaya napakaraming, napakaraming pamilya ang sira. Pero could you imagine, gaano kaganda na merong isang leader ng tahanan na patuloy na nag increase ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Alam niyo po, pag ikaw ay patuloy na palataya sa Diyos, para mong sinasabi sa Diyos, Panginoon, sige, gamit, sige, Panginoon, pangalagaan mo lang ng pangalagaan ng family ko. Sige, Panginoon, gamitin mo lang ako. Nakain niyo po, sige lang, patibayan, pat mo lang ng patibayan ang iyong pananampalataya sa Diyos. Para mong sinasabi sa Panginoon na, Panginoon, sige, Gampanan mo lang ang iyong responsibility through me. Pero pag tinanggal mo sa eksena ang Diyos, mga kapatid, kalungkutan niya ng Diyos. Ang totoong may kakayanan pa rin na magprotekta sa ating family, walang iba kundi ang Diyos pa rin. Sa anak mo, sa asawa mo, Ano sabi ng Biblia in the Book of Psalms? Ang mga anak, ang mga children, they are the heritage of the Lord. Yung heritage do pag tinekyo yu po yun, possession. Hmm. Pag may ari sila ng Diyos, sa pinagkatiwala lamang sa iyo. Kaya mga kapatid, mga fathers, wag po natin tanggalin sa eksena ang Panginoon. Brother RG, paano naman lalago ang ating pananampalataya? So then faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Lalago ang ating pananampalataya mga kapatid sa pamamagitan ng patuloy po natin pakikinig ng sarita ng Diyos. Bakit? Anong meron? Bakit nasabi ng Bible, That so then faith comes by hearing and hearing by the word of God. Bakit ganon? Bakit sa pa, sa sa salita sa, sa ng Diyos nanggagaling ang pananampalataya? Sa kadahilanang that is the word of God. At kung ikaw ay ma-expose, the more na, na nakikilala mo ang Diyos makapatid through his word, the more na magtitiwala ka sa Diyos. It is very impossible to put your trust to a person makapatid that you do not know. Hindi napaka imposible na ilagay mo ang iyong tiwala makapatid sa isang persona na hindi mo kilala. No wonder kung bakit may mga tao, may mga leader ng tahanan, may mga tatay na hirap na hirap, ibigay ang kanilang tiwala sa Diyos sa kadaylan ng unang-una. Hindi pa naman nila tunay nakilala ang Diyos. Kanina sabi ni Sir Chris, pinaano ni Sir Chris kanina pagdating sa salvation? That's the first step makapatid. That's the first step makapatid. Yung salvation. Aba, hindi ka talaga mananampalataya sa Diyos kung hindi ka ligtas. Hmm. Mga kapatid, that's the first step, mga kapatid. Pero yung, kalig, yung, yung ating pananampalataya, yan po ay nakadesign na lumago. Right. Hmm. Nakainyo po, yan po ay nakadesign na lumago, mga kapatid. Kaya dapat patuloy natin kilalanin nakilalanin, mga fathers ang Panginoon. At least, pag nakikilala mo ang Panginoon, ano nagiging tulong? Uy, ito pala ang gusto mangyari ng Diyos. Sa aking anak. Ah, ito ang sabi ng children, obey your parents in the Lord for this is right. Anak, ito ang sabi ng Diyos ng totoong nagmamayari sa inyo. I'm just a spokesman, statesman. Sinasabi ko sa inyo, ito ang gusto ng Diyos. Ako ang leader ng tahanan, pero ang nagmamayari sa inyo mga anak, aking asawa, ang Diyos pa rin. Sa inyo anak, ito ang inyong response, ito ang inyong role sa family you are to obey. Okay? Kayo ay susunod damang. Wala kayong karapatan makipag-away sa amin. Wala kahit may trabaho na kayo, wala pa rin kayong karapatan na sumagot-sagot. Ang kailangan nyo lang, sumunod. Nakuha niyo po, nakukuha niyo po ba, nire-relay lang natin. Ang totoo, may concern sa ating family. Ang just naman eh. Kaya through us, nire-relay natin sa ating family anong gusto mangyari ng Diyos. Hmm. Sa asawang babae, wife, Wives, submit yourself to, yourself to your own husband. Magsasubmit ka lang. Okay, asawa, hindi ko to sabi. Sabi to ng Diyos. Para maging maayos ang ating pagsasama, anak, susunod ka sa amin ng iyong nanay bilang iyong magulang. At aking asawang babae, my wife, may mahal, kung ano, honey, Oh, uh, ano bang tawag mo sa iyong asawa? Ito ang iyong responsibility. Hindi ito aking nais. Ito ang nais na mangyari ng Diyos. Magsasubmit ka sa akin. At ito naman sa akin, huwag magalala. Mamahalin kita anak. Mamahalin kita aking asawa. At ikaw aking anak, magiging responsible ako sa iyo. Diyan, sa pamamagitan niya, makapag nalaman ng bawat isa, ang role ng bawat isa mga kapatid sa loob ng family, Which is hindi sinet ng tatay, sinet ng Diyos at pinaalam ng Diyos sa family sa pamamagitan ng tatay. Nakuha niyo po, diyan na magkakaroon ng maayos na pamilya. Mga kapatid, nakuha niyo po, diyan po magkakaroon ng maayos na pamilya. Kung yung nais ng Diyos sa pamilya, yan ang masusunod. At mangyayari lang yan kung yung tatay ay titimbe o titibay ang kanyang pananampalataya. Bilang patunay, i-implement niya yan sa kanyang family. Bilang patunay na ikaw ay merong matinding pananampalataya sa Diyos bilang tatay, yung nais ng Diyos sa iyong family, 'yun ang i-implement mo. Hmm, 'Di ba? Naalala niyo po si Isaac, yung talata binasihan ni Sir Chris sa Book of Hebrews uh, chapter number 11, faith chapter, makapatid, si Isa si, si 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 Abraham, pino-offer niya ang kanyang anak na si Isaac. Pino-offer nang Diyos sa kanya yung anak niya si Isaac. May reklamo ba si Abraham kung bakit siya kasama po? sa mga namatay na mayroong pananampalataya, mga kapatid, ay bakit? Inoffer niya. Bakit alam niya, hindi sa kanya yun eh. Sa Diyos yun. Maliwanag sa kanya, kaya walang hesitation, wala nang isip-isip. Sinabi ng Panginoon, Aba, hindi ko man alam kung anong kahinat na niyan. Pero maliwanag sa akin, hindi, ko, hindi, hindi akin yan. Maring anak ko yan. Biologically. Pero ang Diyos ang nagmamayari diyan, kaya i-offer ko. At sa pamamagitan diyan, nakasama siya dito na nakapag-obtain ng good report because of his faith toward God. Man. Nakuha niya po, aba, may pagkakataon mga kapatid na mahirap minsan ang pinagagawa ng Diyos. Wala pa naman siguro ang inutusan sa atin ng Diyos sa patay ng ating anak. <laughs> <Taba>. <laughs> Pero kung yung pagdisiplina pa lang sa anak na inuutos ng Diyos, sabi ng Biblia, hmm, paluin yung anak. Train them in the way they should go and not in the way they wants to go. Aba, mga kapatid, ay eh, pag disiplina pa lang set napakaraming tatay na hirap na hirap. Ay kay Isaac, buhay ng anak niya ang kapalit. Pero wala siyang iniisip, bahala. Bakit? Na-develop na ang kanyang pananampalataya sa Diyos. Na naging dahilan kung bakit isa siya, isa siya mga kapatid, sa nakapag-obtain ng good report. Right. Di ba? mag si Noah. Oh, yung pagsunod niya sa Panginoon, hindi lang siya lang, lang naman, siya lang naman ayon sa liwanag ng Biblia. Siya lang po nakitaan ng Diyos na maayos eh. Sure. Hindi naman kasama yung pamilya niya eh. <laughs> Pero nakasama sa blessing yung anak niya. Bakit nanampalataya siya sa Diyos? Kasi yung imagine, gumawa ka ng arko sa taas ng tuktok ng bundok. Eh, talagang tatawa. Kahit naman siguro nandun ako, tatawa ako, sir. Eh. Ah! <laughs> Gagawa na. Di ba? wala siyang pakialam. Basta maliwanag sa kanya, sumusunod ako sa Panginoon. At yung kanyang pagsunod sa Diyos, nagbunga. Hindi lang siya analigtas mula sa baha. Malawak ang universal flood, mga kapatid maging yung kanyang anak. Mga kapatid, sa iyong pagsunod bilang isang tatay, tandaan mo. Maaring hindi mo alam kung bakit pinagagawa sa'yo ng Diyos yan. Maaring mahirap sa part mo, at hindi ka sanay dyan. Lalo na kung ikaw ay dating walang sarita ng Diyos. Ngayon may sarita ka ng Diyos. Nakakapakinig ka ng mga, mga prinsipyo ng sarita ng Diyos. Minsan nahihirapan ka bakit may nakasanayan ka na. Pero sunod ka lang na sunod sa Diyos. Develop lang yung pananampalataya mo sa Diyos. Sunod ka lang na sunod. Di mo alam. Hindi lang ikaw ang makikinabang maging ang family mo makikinabang. Nakuha po, hindi lang ikaw magigimayos, maging ang family mo ay magiging mayos. Kaya mga kapatid, ang pinakamalaga sa tatay talaga, ma-develop ang kanyang pananampalataya sa Panginoon. Bakit? Pag ikaw ay patuloy na nanampalataya sa Diyos, para mo sinasabi sa Panginoon, sige Panginoon, gawin mo lang ang gusto mong gawin sa family ko. Ikaw naman ang nakaka, ikaw naman ang, ikaw naman ang nag-establish yung family, Panginoon, sige lang. Sige lang. Gawin mo lang akong tulay ng pagpapala sa aking family. Hindi, they are not uh, uh, they are not my people. They are your people. Hmm. Right. Hindi akin yan. Your family is not yours, mga kapatid. Your family is not yours. They are God's. Sa Diyos sila, mga kapatid. At nararapat lamang na ang Diyos o ang nice ng Diyos sa iyong family, ang mangyari at hindi yung nais mo. Kung tayo lang, kung mga kanya-kanya tatay lang, Sir Chris, kung wala tayong sarita, lalo kung wala tayong sarita ng kanya-kanya tayo ng gusto. Ang gusto natin, magkaroon sila ng magandang... Uh, puro ano eh, temporal ang plano natin sa family natin eh. Material na bagay. Material na bagay. Yun ang ipoprovide natin lahat. yun lang, po, lang hanggang doon lang. Kaya kahit wala nang time sa family, basta may provide lang ang pangangailangan. Basta anak, makapagtapos ka lang. Kahit wala nang bonding ang family, wala, wala eh. Hanggang doon lang ang nasa isip natin. Pero hindi pa tayo nagpapasalamat na nasa church tayo na dinidevelop yung ating pagtitiwala sa Diyos upang tunay na maisakatuparan ang nais ng Diyos sa ating family. Kaya pag Kristiyano ba, parang hirap maging Kristiyanong tatay, mahirap talaga. May hirap talaga kasi hindi ka masusunod eh. Kasi kung gusto nyo mong maging maayos sa Kristiyanong tatay, ang masusunod dapat ang Diyos. Hindi ka masusunod, kaya naman mahirap hindi ka nasusunod eh. Basta sa tao, basta hindi siya nasunod, mahirap lagi yan. Pag ang anak, hindi siya nasunod, ang hirap naman. Pag yung anak, mayroong tatay na mayroong nanay, may mga magulang, nasabi niya lang istrikto, kung bakit nila nasasabing istrikto, hindi kasi sila nasusunod, mahirap naman ang kalagayan ko, may tatay akong ganito, may nanay akong ganito. Hindi sila nasusunod eh. Ganon din sa tatay, napakahirap talaga na maging krisyanong tatay. <laughs> bakit? Hindi ikaw ang nasusunod. Pero pag ikaw ay natuto namang sumunod, darating ang punto na hindi na magiging mahirap sa iyan. Magiging madali na sa iyan. At darating sa punto na mahirapan ka pa ang hirap hindi sumunod sa Diyos, baliktad na. Parang ang hirap. Yun talaga dapat mga kapatid. Sa patuloy na pagdevelop ng ating pananampalataya, yun ang magiging dulo. Balang araw, mahihirapan ka nang hindi sumunod sa Diyos. Ibig sabihin, na develop ng iyong pananampalataya sa Diyos. Kay Isaac, ay kay Abraham, napakahirap sa kanyang suwayin ang Diyos. Pwede naman siya magreklamo. Ang tagal namin pinagpray ito eh. Grabe naman yan, yung asawa ko. <coughs> Excuse me po. Kaya yan mga mga kapatid, napakaganda yung sinabi po ni Sir RG. Kaya nga, ang kailangan natin dito mga fathers ay patuloy na ma-establish ma yung ating pagsunod sa Panginoon. Kasi katulad yan na, na, na binanggit mo ni Sir RJ dito po sa Bible, ay talagang napaka-hirap uh, sabi nga natin, Mala pastor, sa buhay natin, walang madaling pamumuhay. Habang Amen. tumatagal, papahirap yan ang papahirap. Pero kung paano mo makukombat yan at ma-accomplish yan, habang humihirap ng humihirap ang araw dumarating sa buhay po natin, ay kailangan din po natin uh, patibayin ang patibayin patibayin ang ating pong pag Uh, pagsunod at pagkakilala po Amen. sa salita po ng Katulad po yan, yan po sa nangyayari po ngayon sa Balikatan, patapos na po ang summer Balikatan, pero makita po natin, hindi po padali ng padali habang papalapit ng papalapit ang kanila pong training, o palapit-palapit na matapos ang training. papa papahirap. Kaya lalaki right. po yung pinupost ni Sir John po yan, the only easy day was yesterday. Amen. So hindi po yung bukas, hindi po yung uh, susunod na araw, Kunti yung kahapon na na mo, yan ang ebidensya na madali yung kahapon. At ngayon naman, panibagong araw. So ibig sabihin, yan naman yung araw ngayon na kailangan mo i-accomplish para bukas, may panibago ka na naman. That's right. Kaya nga, mahirap kung iisipin at kung ating sarili yung gagamitin o yung ating sariling kakayahan, yung sarili nating gustong mangyari para sa ating family, mahirap talaga yon. Kaya nga, yan po ang dahilan kung bakit mayroon ganito tayong programa para patuloy tayong paalalahanan at i-encourage na kahit mahirap man sa buhay at manahihirapan ka man sa buhay mo pero kailangan mo pa rin ng salita ng Diyos at kailangan mo pa rin sumunod sa Diyos kasi balang araw yung hirap na na-accomplish mo at nalagpasan mo ay magiging kapakinabangan hey, ng pamilya mo. Yan po yung pinaka po na talaga niyan. Totoong -toto bagay po niya. kaya kanina na sinabi po diyan na ng Biblia kay Abraham, kay Noah Napakahirap 'yun mga kapatid. Ilang ilang taon na naginugol ni Noah para maitayo 'yung ark. <laughs> na, napakatagal. Uh, 120 years if I'm not mistaken. Kaya nga kung gaano katagal po 'yun ay uh, hindi po 'yung naging madali sa kanya araw-araw na ginagawa niya. Pero salamat sa persistence patuloy na ano na sumunod talagang dinevelop niya at, at pinatibay niya ang kanyang pananampalatay sa, sa Diyos sa pamamagitan ng pagsunod at pagsunod sa nais ng Panginoon na mangyari sa kanya. Kaya nga sabi ng ating mahal na pastor, the best plan became the best plan in our life kapag ang salita ng Diyos at sinabi ng Diyos ang siyang masunod. Amen. Kaya nga kaya tayo nahihirapan sa bagay po na 'yan sa ating pamilya lalo na sa mga husband kasi ang, ang, madalas na senaryo na ganito nangyayari Sir RJ, lalo na sa ating mga krisyano, kapag nag-preach na si pastor, nang, ang preacher sa pulpito ng hard patungkol sa pamilya, all set na doon agad ng tatay. Nasabi na, right. niya, oh, ayan, anong narinig niyo sa simbahan? Di ba itong sabi ni pastor? No, oh, tama, di ba? Sabi, gawin niyo na yan. No, hindi po. Hindi mo iiwanan sa pamilya mo yung napakinggan yung mensahe. Ikaw mismo ang maglilid sa kanila para i-practice niyo 'yon sa loob ng tahanan. Amen. Kung narinig ng na, ng husband na na, na, na tinuro ng na, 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 ng ng ng, ng, salita ng Diyos, na wives submit to your own husband, hindi mo sabihin, "Oh, ano? Submit ka." Sabi ng Bible, sabi ni Pastor 'yan. <laughs> hindi po ganoon. Tutu tuturo mo sa kaigagabay mo sa ano ba bakit ka ba susunod bakit ka ba magsasubmit kasi hindi ka nagsasubmit sa akin una-una nagsasubmit ka sa Diyos ang Diyos ang may akda nito lahat. Sabi na si Raji, ang Diyos ang siya pong uh, nagtatrabaho nito lahat sa ating buhay. Kailangan na natin kapag anong ibinigay sa atin ng Diyos na instruction, sundin lang natin. Amen. Kaya naging mahirap kasi hindi natin sinusunod. Sa bawat isa po sa atin, lalo na sa atin mga tatay, tumagal na tayo at matagal, marami na po sa ating matagal na sa pamumuhay bilang isang krisyano. Let's check po natin yung ating pong kondisyon at ang ating pong higit sa lahat personal na relasyon sa Diyos, lumalago ba yung ating pananampalataya? Lumalago ba yung ating pagkakilala sa Panginoon? Tingnan natin kung ang paglago natin, ano ang resulta nito sa ating pamilya. Kung ang pamilya natin ay hindi lumalago, ibig sabihin hindi ka lumago. That's right. Kasi bakit? Malinaw naman sabi ng Bible. Nasa'yo, nasa'yo yung, uh, yung, uh, yung, yung blessing yung pangako ng Panginoon na pagpapalain ang family mo kapag sumunod ka sa Panginoon. ik bakit nangyari ng ganyan? Na sinasabi mo, malago ka na. Pero bakit ganyan ang pamilya mo? Ganyan ang anak mo. Halos hindi mo na makita sa simbahan. Bakit ganyan ang, ang, ang asawa mo? Palagi na lang ng mensahe yan, linggo-linggo, na mag-submit, mag pero bakit hindi nagsasubmit? Check mo sa sarili mo, fathers. Lumalago ka ba? Lumalago ba yung pananampalatay mo sa Panginoon? gaano mo rin kakaseryosong uh, tinatanggap yung salita ng Diyos. Kasi kung ito nga mga tao ito sa Book of Hebrews, karamihan po dito mga fathers. Uh, po, makikita po natin lahat po na mabasa natin, mga tatay po ang pangunahing pang pang na binanggit po dyan ng Biblia. They obtain a good report. Bakit? They please, uh, God, they obey God, nanatili sila sa katuwiran ng Diyos at ipinamuhay nila yung salita ng Diyos. Although hindi man nila natanggap yung promise but they have a good report. Amen. Yung good report na yun, yun yung tamang um, ebidensya at ang uh, uh, kanilang uh, uh, magte-testify na ang Diyos ay na-please at ang kanilang pamilya ay na-bless. Dahil na-please ng Father ang Diyos, ang kanyang family ay na-bless. Kaya nga po 'yan pong napakahalaga po dito uh, sa ating pong pinag-usapan ni Pastor RJ. Kaya nga napakahalaga sa atin mga fathers na talagang patuloy tayo na lumago sa ating pananampalataya. Patuloy nating pakinggan kasi dati the the, the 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 step, the first step na kailangan po natin para lumago tayo, patuloy tayong makinig ng salita ng Diyos. Pero nakakalungkot 'yan lalo na kapag wala ang ating mahal na pastor Oh, pagdating ng Sunday, pagdating ng Wednesday, sino ang makita mo lang sa loob ng auditorium? Maraming mga mothers, maraming mga bata, mga anak, pero saan yung mga tatay? That's right. Ha? Madalas marami mga tatay na sa FB Live nakikita mo lang. Marami sa mga tatay na nasa trabaho, alam nilang may service na sa trabaho. Kasi bakit wala naman si pastor eh. Mga ha, kapatid, po natin. Lagi na po inibanggit, hindi po tayo naglilingkod sa tao. Hindi po tayo naglilingkod kay pastor. Naglilingkod lahat tayo sa Diyos. Ginagabayan tayo, tinuturuan tayo ni pastor kung paano po tayo lalong lumago ang ating pananampalataya sa Diyos. Kaya yan po napakahalaga po dyan na dito maging sa dito sa programang ito in absence of the main host po natin dito, na kami pong pinagkatiwalaan dito, yan din po ang amin na, na ipaabot po sa inyo. Na patuloy tayo, husbands and fathers, na patuloy tayong lumago sa ating pananampalataya sa Diyos. Patuloy na tumibay. Patuloy na mag Patuloy na maging strong ang ating pong pagtitiwala at pagsunod sa salita ng Diyos. Kasi hindi lang po tayo ang makikinabang, Marahil, tayo makakaranas ng hirap sa pagsunod na yan. Pero kapag yan ay nagawa natin at naituro natin sa ating pamilya, makikinabang po ang ating pamilya dyan. Marami po ang makakapag-testify po niyan sa loob ng ating pong simbahan na sila ay pinagpala ng Diyos kasi meron silang tatay na nag-show up. Hey, Amen. Meron silang tatay na patuloy na tumitibay at lumalago sa kaniyang pananampalataya. Kaya ano? Na ipoprovide ang pangangailangan ng pamilya na nagagampanan ang tungkulin bilang isang leader at bilang tatay sa, sa pamilya kaya ano? Silang buong family ay lumago at pinagpala ng Panginoon. Amen. Kaya yan po ang dapat po natin uh, uh, matutunan po dito, Sir Arjun. Amen. Thank you po, Sir Chris. At uh, maraming maraming salamat po. At uh, I hope na yung mga narinig natin, eh, mga kapatid, ay eh, naging malaking paalala sa atin. Kaya tatay, mga kapatid, sa mga katatayan, ay yan po ay isang napakalaking responsibility and privilege na pinagkalob ng Diyos na ang kanyang nais sa ating family ay maisakatuparan through as mga kapatid. Sa pamamagitan po natin at uh, walang ibang responsible jan mga kapatid kundi tayo. Pag nagkaroon man ng problema sa isang pamilya, lagi mga kapatid babalik pa rin yan sa leader. Naalala niyo po hindi naman talaga si ada 'yung kumain ng ano eh, ng brutas uh, ng, uh, eh. Pero ang balik lagi sa kanya. Sa, siya ang leader eh. Niyo po, laging ang balik pa rin lagi sa leader. Bakit ikaw ay ikaw ang tinalaga ng Diyos pagdating sa pangunguna sa family mga kapatid. Kaya sana po ay eh, nagkakaunawaan po tayo. Kaya sama, tama po 'yung sinabi ni Sir Chris na magagandang ilid natin ang ating family sa Panginoon. At uh, hindi lang tayo baka mamaya uh, tayo grabe ang focus natin. Eh, pero yung pamilya naman natin, pinapabayaan naman natin kahit hindi magsimba, ay malaking problema yon. Katulad na lamang, mayroong balikatan. Ay, malaking katulong na natin yan eh. Uh, katulong natin yung mga kapatid yan ay wisdom na binigay ng Diyos sa atin pong uh, mahal na pastor. Lagi ko nga sinasabi sa aming area, God will never give a wisdom to our pastor that the church will not benefit. Mga kapatid, hindi magbibigay ang ating Panginoon ng wisdom sa ating mahal na pastor na ang simbahan ay hindi makikinabang. Na ang bawat family sa ating simbahan ay hindi makikinabang. Lahat makikinabang kung ang wisdom ng Diyos mga kapatid ay sinusuportahan o kung baga involve ang bawat family and bawat individuals pagdating sa bagay na yan. Katulad ngayon, yung balikatan, wisdom na binigay niya ng Diyos sa ating mahal na pastor bilang isang tatay, Anong ginawa mong decision sa wisdom na binigay ng Diyos sa ating mahal na pastor? Bilang isang tatay, pinayagan mo ba ang taanak mo o pinigilan mo? In-encourage mo ba ang anak mo o diniscourage mo? Anak, oh, hindi porkit ka sasama, hindi sasama yung kaibigan mo, hindi ka na sasama, sumama ka. Kailangan mo yan. Kailangan mo ng training, hindi habang buhay nandito kami. Dapat kahit wala kami, kaya mong tumayo. Mm. Mga kapatid, abay, mal malaki encouragement yun, ha? O ikaw yung isang tatay na, ay, marami din mo nagbabalik pero wala din naman. Wag na lang, gagastos na lang tayo dyan. Eh, may event pa tayo sa ano, wag na, wag na, wag na, wag na, Ay, mga kapatid, malaking pananagutan mo yan sa Panginoon. May gusto ng, pamamagitan ng, pamamagitan ng balik may gusto mangyari ang Diyos sa anak mo. That's right. Na dapat ikaw ang unang-unang susuporta sa anumang nais ng Diyos na mangyari sa anak mo. Pero kung ikaw ay humadlang balang araw, ipapakita sa iyo ng Diyos. Ito na. Hindi mo pinasali? Yan. Hindi marunong magugas ng plato. Yan. Wala pa rin authority sa kanyang buhay. Papakita at papakita sa iyo ng Diyos. Ang sarita ng Diyos hindi babalik na walang kwenta. Ang sabi po ng Biblia, ang sarita ng Diyos ay hindi babalik na walang kwenta. You can reject the word of God, but the very result of your rejection sa sarita ng Diyos, mga kapatid, hindi mo na kayang baguhin yan. <laughs> hindi mo na kayang i-reject yan. You can reject the word of God, but the fruit of it, you cannot reject, mga kapatid. Hindi mo na kayang i-reject yan. Hmm. Katulad yung balikatan, meron balikatan, sige, wisdom ng Diyos yan, nireject mo yung plano sana o nais ng Diyos na mangyari sa iyong anak, nireject mo, sinantabi mo, hindi mo pinaintulutan, pinigilan mo pang pa anak mo, time will come, makikita mo. Yung bunga ng hindi niya pag-join. Hmm. Eh, mga kapatid, sa mga nakapag-join naman ng Balikatan, praise the Lord sa inyo pong mga katataya na kayo po ang unang-una na nag-push sa inyo pong mga anak na anak, mag-join ka dyan. May ano tayo, di ba pa? Di wag kang sumama, kami lang. Uh, di ba? Oh, hindi na lang natin tutuloy for the sake of Balikatan. Basta, di ba, eh, enrollment namin, mag-enroll ka pagkatapos. Kung ayaw kang tanggapin, ako ang bahalan do Miss well, ganun ba? ba? Eh, makikita ng anak na mayroon kang talagang plano sa kanya. At yung plano mo sa kanya, plano talaga ng Diyos. Eh, wala yung uh, pangit pag nakikita ng mga anak na yung tatay nila, parang wala man lang itong ano, tigas-tigas pagdating sa prinsipyo na saritahan ng Diyos. Parang sige lang, parang ako lang, parang ako na pwede mag-decision eh. Ay mga kapatid, dapat maramdaman nilang meron silang tatay na yung nais ng tatay ay kung ano ang nais na Diyos sa kanyang family. Mga kapatid, balang araw para pasaraan. Praise the Lord naman na pinayagan mo ang anak mo na makapag-join sa Balikatan. Ngayon pabalik na sila. Kung ikaw man ang isa sa tatay na pinayagan mo ang anak mo mag-join sa balikatan, praise the Lord. You made a great decision yung pa-join mo ang iyong anak. Pero pag uwi naman, supportahan mo pa rin yung training na natanggap niya sa balikatan. Ikaw din ang unang-una mag-insist na anak, ano ba yung mga napag-aralan niyo doon? Ano ba yung mga training na natanggap niyo doon? Upang maipagpatuloy natin sa loob ng bahay. Iyon ang pinakamahalaga. Upang may pagpatuloy natin sa loob ng bahay. At upang anak, matrain ka sa bagay na kung saan balang araw pakikinabangan mo. Iyon ang pinaka-the best. Pero pinayagan mo nga, okay na sana eh. Yung first move, yung first step, okay na eh. Mga kapatid, yung second step, ay eh patay. Doon nagka-problema yung pagbalik na. Anak, ang itim mo na. Anong nangyari sa'yo? Ay patay. Bumigay di, na si tatay. Hindi na pa eriyahin yan. Huwag ka muna mag ng isang buwan. Babawit tayo at dudurugin natin. Baby, hirap. Papapanood ang telenovela ng mga tatay. Babawit <laughs> <laughs> tayo. <laughs> wala na, hindi na, anak, hindi ka na bagay mag-opa-opa ang buhok mo, tignan mo naman yan. Para ka nakipag-gera. Kala ko ba walang gera? Okay, kaya, kaya mga, kapatid, mga kapatid, kung sa first step, napakaganda ng ginawa mo, sana naman sa second step, maganda pa rin. At ang Diyos pa rin ang may tatas. Mga kapatid, without faith, it is impossible to please God. It is impossible To please our, our almighty God, mga kapatid, without faith. Gusto mo ma-please mo ang Panginoon? At gusto mo ma-please kasama ng family mo ang Panginoon? Kailangan mag-grow ka sa iyong pananampalataya sa Diyos. And to grow in the Word of God, mga kapatid, ay yan po ay naka, uh, na, nakabase pa rin on how you receive the Word of God. Kaya mga kapatid, sana po sa makatatayan katatayan, mga katatayan, pag sumikapan natin na lumago ang ating pananampalataya, Pagdating sa Diyos. Lalong-lalo lalo na pagdating sa paglilid natin sa atin pong family. Kaya muli po, maraming maraming salamat po, Sir Chris. Maraming maraming salamat po. May gusto pa po kayo sabihin, Sir? Kasi minabasa lang ako dito, idagdag ko lang ito. Isang uh, mother po dyan na nag-comment na yung kanyang uh, tatay o ang uh, husband niya ay uh, walang pakialam sa kanyang anak nung uh, ito ay uh, nag uh, sabali sa balikatan. So yung mother naga uh, nag-insist pero katulad ng sabi ni Sir ni Sir RJ so marahil nakita mo na hindi siya wala siyang pakiram pero the fact na pinahintulutan niya na makarating sa at maka-join sa balikatan, that is the first step. So Amen. ang kailangan antayin ang pagbalik nito at yun doon mo ngayon tatay doon mo ngayon pa, uh, patunayan na ikaw ay tatay sa loob ng tahanan. Huwag mong hayaan na mawala ang training na natanggap ng iyong anak bagko supportahan mo at tulungan mo na ma-practice niya pa rin niya at magawa Amen. niya pa sa inyong tahanan. Kaya yun naman po at maraming salamat po sa bawat isa po sa atin. Salamat sa lahat ng mga sumama po sa amin Amen. sa tahanan po ito. At uh, nakipag-aaralan po sa atin, salita ng Diyos at sa mga fathers at tatay po na kasama po namin I believe na ito pong uh, inyo pong napakinggan at naibahagi po namin sa inyo ay naging pagpapala po sa inyo po lahat. Maraming salamat po sa ating mahal na pastor at uh, sa mga uh, co-host po, may host po dito ng uh, Baptist Lunch ng Friday uh, episode. Magandang tanghali po. Amen. Maraming maraming salamat po Sir Chris at muli po maraming maraming salamat mga kapatid sa inyo pong pagsubaybay sa atin pong uh, programa. Next week, makakasama na po natin ang mga main host, Sir Jao, Sir Rudy and Sir Noel. And of course, ganun din po ang atin pong mahal pastor ay makakapag all out na naman dito sa ating church. Okay, at alam natin garabi yung kabisihan po nila doon. Kaya maging yung mga programa mga kapatid ay uh, talagang ano, talagang kailangan talaga Uh, para lamang matrain ang mga young people natin. Ay, yeah, mga kapatid. Next week, pakakasama na po natin sila at uh, in behalf of uh, my, uh, my, uh, my wife, Ma'am Maisel, at ganun din po kay Sir Chris sa kanyang asawa. Sa ma'am Ruthlyn. Kami po ay nagpapasalamat, mga kapatid, sa inyo pong walang samang pagsubaybay sa atin pong uh, programa at patuloy po tayong matuto Uh, mga kapatid, at uh, through this uh, program mga kapatid, The Baptist Lunch. Kaya muli po, marami, maraming salamat po sa inyong lahat. And uh, see you all next week. Pero hindi na po kami magsasalita. Sama-sama po tayong sumubaybay sa programa po na ito. Kasama na po natin ang ating mga main host, mga kapatid. Yun lamang po, have a great uh, lunch po sa mga hindi pa po nagla-lunch. Sa sumabay talaga sa amin, sabay-sabay tayo mag-lunch virtually. <laughs> at uh, God bless you all po. And To God be the glory.